good morning Philippines, good morning Salala. At ito po, time check is 6:15 in the morning. At magta-try po ako muli. I will try to catch fish today sa lugar na favorite namin, sa Mugshail naman po kami ngayon. At hope na makadali tayo ng mga GT o snapper at ma-enjoy natin yung araw ngayon dahil ngayon po ay arawan ko, birthday ko ngayon. Happy birthday to me. And hope and pray na makadali tayo, samahan tayo ng Panginoon na makakuha ng magandang isda. Good morning! Nandito na po kami, nagtibigaw ko. Ka-brother pa, kaibigan na, brother pa. So, kami po ay pupunta sa lugar ng Mugshail, doon sa matahimik na lugar para makaalaman niya din at masama niya yung family niya doon. Pagka libre na, pwede nang mag-gathering at mamasyal with family. Okay po? Dito na kami ng aking kaibigan. Sasalang na kami dito sa lugar na to. Favorite spot namin talaga ito eh. Yan po. Kita nyo po, ang ganda oh. Yan, dito naman kami uli. Samahan nyo kami. Sino yung shoutout mo? Shoutout ang ano ko. Family? Yun, asawa mo, pinayagang. Yun yung pinakamagandang ano doon. Kaya dapat nakahuli tayo. Hindi, lagot tayo kumitis. Takon ng ano, ng market. Hindi ba, kahuli tayo yan. Jackpot yan. So, yan, ito po yung location namin. Okay, yan na po. Ready na po si Brother Sian. Sige, Brother Sian. Lalay lang bro, Aurong ka pa ng konti. Huwag mo masyadong taas kasi masasabit ka. Side lang, side. Okay, bro. First cast. Oo. Yo, lalapit ah. Yan na po, nakadali ako ng talakito kagin mga kamayan. Ito oh. Yan po, still kami ay nanguhuli ni Brother Sian. At ngayon eh, expert na si Brother Sian sa paghuli. Ano po? Pagcast. Sige bro, agis! Yun, galing. Kita nyo na yan. Maka-jackpot dito pag nakahuli ito ng ano, baka yun ang muwi. Again, ito may mga kasama tayo dito, mga magagaling na
expert ng ano, walang shoutout dyan? Oh, Shout out sa humingi ng ano. ng isda? Ako na nga yun eh. Ang tagal na natin nag-uusap eh. Hindi mo ako nakilala. Hobby mo, anong pangalan ng hobby mo? Jay! Jay, ano? Sino yung shoutout mo? Sa mga isda? Yan, sana makaho. Yo, nandiyan lang yan. Nagtatago kasi nandito nga si madam eh. Subscribe my channel ha. Ayan, okay.